Hi guys, nandito ako ngayon para bigyan ng kasagutan ang inyong katanungan kung paano ko ginawa ang mag-music live streaming gamit ang OBS Studio. So kung wala pa kayong OBS Studio guys, mag-download lang po kayo sa Google ng libre. So ito ay papakita ko sa inyo guys ha. Yan, i-open lang po ninyo ang inyong Google Chrome. Then, Google. Then, i-search nyo lang po OBS Studio. Ayan. So, ito ha, nakikita nyo tong pinakauna ha, OBS, Open Broadcaster Software. So, yan po ang i-click ninyo. So, ayan. Nakikita po ninyo, may Windows, Mac OS, tsaka Linux. Kung ang gamit nyo ay Windows, i-click nyo lang po ang Windows. Automatic po na mag-download na po siya. Tingnan nyo ha. So, ayan. Ito, downloading na siya. So, alam nyo naman di ba? Pagkatapos niyang ma-download, i-install nyo lang. Okay? Then, pagkatapos guys, pag na-install nyo na siya, ang una lang po ninyong gawin, ito, sundan nyo lang po ako ha. I-open nyo lang po ang inyong OBS Studio. Ayan. Ito po siya. I-click nyo lang po yan. Ayan. Nakikita nyo ta guys, itong scenes. So, pwede kayong maglagay dyan. Nakadepende na yan sa inyo. Itong akin, may silent LS. Kasi nag-music live streaming po ako every time na nag-silent LS po ako. Pero nasa sa inyo na yan kung ano yung ilagay ninyo. Then, dito sa sources, ayan. Ayan dito. Nakikita nyo naman yan, di ba? Then, i-click nyo tong plus. I-click nyo lang po itong plus. Ayan. So, makikita nyo dito guys, merong audio input capture, audio output capture, browser, color source, display capture, game capture. Actually guys, itong OBS Studio, ito po ang ginagamit ng mga gamer para ma-record po nila yung mga nilalaro nila. Then, ayan, nakikita nyo may image slideshow, media source. Itong media source guys, ginagamit ko po to Kasi pag nag-music live streaming po ako, may pinapalabas po akong video. So, kung gusto nyong may ganun din, i-click nyo lang po itong media source. Basta make sure na may video po kayo ha. Ang ginawa ko guys, nag-search lamang po ako sa Google. Like for example, gusto ko yung mga flowers. So, nag-search lang ako ng flowers. Then, ayan, save ko yung mga pictures. Then, inedit ko siya sa KineMaster. So, ayan, nakadepende na yan sa inyo ha kung gusto nyo lang. Pero kung gusto nyo ng picture lang, ayan, may image naman. So, okay lang. Ayan, may scene, may text, video capture device. Ayan, itong ginawa ko, nag-ano lang ako, nag-video capture device. Then, window capture. So, ayan. So, i-click po natin ang media source kung gusto nyong maglagay ng video. Ayan. Then, make sure guys, then i-okay nyo lang siya, i-okay nyo lang. Ayan. Then, make sure guys na itong itong mic, naka-off po siya. Dapat naka-off po siya ha. Ang naka-on lang ay itong desktop audio. Kasi 'di ba, music. So ayan, dapat mag-prepare kayo ng music kung ano yung gustong ipatugtog ninyo. Kagaya nitong akin. Ayan, naka-folder na siya. Like for example, itong pop music. Pagka-click mo sa pop music, ayan. Ayan ha, so lumabas na yung mga mga kanta. Ayan, mag-click ka lang po ng isang kanta, then click music tools, then play all. Para automatic po siyang mag-play. Ha? Play all lang. So, ayan, okay na tayo dyan. Okay na tayo dyan. Ayan. So, pagkatapos guys, na-ready mo na yung music mo, na-ready mo na yung video mo, ang next mong gawin, puntahan mo ang iyong YouTube channel. Yan. Open natin ha. Then, YouTube. So, ayan. Go live lang ha. Nakikita nyo to, diba? So, click mo lang po yan, tapos go live. Ayan. So, kayo nang bahala kung ano yung title na gusto nyo ilagay ha. Tsaka, di ba nakikita nyo to, may stream, may webcam, manage, stream, now, classic. Ang i-click po ninyo ay itong stream.
Yan, itong stream ha. Pag direct na mag-live kayo mismo sa YT, dito ka sa webcam. So, ayan, stream. So, kunwari ang ititle ko, music. Ayan. So, kayo nang bahalang maglagay ng description. At syempre, ang ilagay nyo dito, music. Hindi entertainment ha. Yan. Kayo nang bahalang maglagay ng inyong thumbnail. Then, make sure na i-check nyo po ang no, it's not made for kids. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo guys ha. Example, create stream. Ayan. Pag nag-create stream na kayo, makikita nyo dito sa baba guys. Yan. Ang stream key. I-copy mo lang po siya. Ayan ha. I-copy mo lang siya ha. Then, balik ka kaagad sa OBS Studio. Ayan. Diba na-copy na siya? Click mo itong settings. Ayan. Nakikita nyo settings. I-click mo ang settings. Then, dito ka sa stream. Ayan na nakikita nyo. May general, stream, output, audio, video, hotkeys, advanced. Dito ka sa stream. So, pagka-click mo sa stream, ayan. Nakikita mo guys ito, stream key. Diyan mo i-paste yung kinapi mo. Doon mismo sa YT. So, ayan. I-paste mo lang po siya. So, pag na-paste na siya guys, i-apply mo lang, then, okay. Pag na-okay mo na, automatic na po siyang makonect sa iyong YT channel. So, ayan na. So, pagka-okay na guys, ayun, nakapy-paste mo na ang stream key, mag-start streaming ka na. I-click mo lang tong start streaming. So, pag na-click mo na ang start streaming, balikan mo ang iyong YouTube channel kung siya ay na-connect na talaga. Dito mo siya makikita ha. Ayan, nakikita nyo guys, connect streaming software to start preview. So, pag makita mo na yung slideshow mo, then tumugtog na yung music mo, tsaka ka mag-go live. So, ayan guys ha, sana naintindihan nyo itong tutorial ko kung paano ko ginawa ang mag-music live streaming sa OBS Studio. So, ayan, maraming salamat sa inyong pagpapanood. Hanggang sa muli. Bye-bye!